Hello, may buntag sa tanan. Daghang salamat Lord. Daghang salamat sa kasas kinabuhi. At mga lamin sa rong buntaga. Daghang salamat Ginoo. Atagan basig panglawas ng adlaw. Labi na sa mga pamilya. Nagpatalang dagag ilang mga utok. Labi na sa mga apong magampin sila. Lawas. Mamahaw data. Ako na lang marunong tikaw-tikaw. Ang duha iksaman ako makasabay ganyan pamahaw kay dako gibuhat nga iksaman mo ng udto magluto ko para panudto ano ako ron sa namahaw kaya sa kalis naman na napastahas mas hindi pa nagklase appreciate ko tanan daghang salamat kadto day mamining ayop sa kaunay nimong pagplantaw sa ang video mo na nakagbantay na ka na ma'am. Salamat kadto ma'am sa FB na naka sa YouTube na sa Reels na agi hapon. Salamat kadto sa imong kabuutan. Nakakaroon na sang kiliran. Malagay niingan nga ang problema way kasulbaran. Masulbaran ng problema o ato na sulubnganan kung may problemahan o mulakaw na tas dadon katong si pangutana pagapon pagapon kasabot makita rin bitaw ninyo o naanak ko ang nataran kaya makita rin po ninyo ang video nga ako sang natad kaya karong panahon na busy pa ko daari kaya pa kaya tagbayad na niya problema ang gisagubang kay ang izaan inanda ning amo ng laki na sa ospital may nagwa kasabot kaya ayun sila o ang yan ulit ng pagguli dahil pa yung mga sigbin ko mga iro-aron, saba man. Saba ko mga iro-aron. Bitaw, ang tubagang tusig pangutana, nga nung ako nakauli Galicia, morang ako nakauli Galicia, kaya kanyang pamilitin na aning trabahoan, kaya nga sila o kaya nga sila mga tao ba nga hayahay ko kaya na yung libre. Uy, kayuran pa kung naka-uli ko pasalamat po ko daw yung abisag magsapaw-sapaw ng mga obligasyon danhi maka nalibre pa kuha gyapon ko para pamasahe nga paghuhat mo gusto ko maka Galicia good morning ready ni ma'am please sa taghap morning ma'am dito nakita maaw data mamahaw. Mahaw na punta kay sugod na punta daro. Sugod na tagtagtag. Karon na bitaw kumukaon nung una sa kumatrabaho sa una kay trabaho man jud taman di pagmukaan og imahaman pero karon murag na ako naramdaman di day maayo man mas banapad ng hangkuan sa una gud kay mo ko trabaho di mo kumukaan una kahit mo kumukaan man ko trabaho manang karon mas bunak kay yulan na hindi na ko maabot sa mga apo o mablay pa ning kamutan katrabaho para makaalawan sa mga apo kung na ding matingamo nga wala kang amo laki kay tuas alis siya kay sakit iyang mama.
sakit isang inahan. Nga, inahan sa wasang ujuan mo na. Ako rin kataw-taw dani. Na may mga tao dani uban mga tagabantes manok. Mapay masugo-sugo o may emergency sugo. Nga apoy, mga iro. So, ba't nang naglantaw na nga, nag-ingan nga, buot-buot ako no ko, kung sa yung natural. Ako lagi magbuot, kung sa hulasak mo lihok. Basta asing kaso pagkaas mga bata, una. Basta po, sibawa naman, tiguang naman ta, sibawa lang tagon sa atong trabahoon. Sa unahan yung mong trabaho, sa yung mong nahaman, sa yung mong agi, mawala man yun na yung mong di malingon nga, ang gaban mo yun, sayahay ko no, kaya bay amod, oy, nga nung mahayahay man nga, ang imong mga trabaho, imong makita. Mansay agin mo. Limpyo na ba, na may mga hugas, mga gingi, ingana mo ko, napay trapon sa mga inganang mga rip, mga samin. Dali halos kayo mga kada lingi ni mo samin, saka ng bungbong puti. Ano na ni mo na mga buling-buling mo na imong trabahoon. Gaan naman trabaho dani. Wala na may alwalos ng mga iro. Simple na kaadyo. Hindi mo kaya ka upatis labanan, aron di ka madak, di ka mabugan. Pwede naman adlaw-adlawan, tutan lang may tubig kanunay. Kita lang sunod sa lakang. Pamahon na batanan. 5 minutes later. Nagapon na takay, humanang magkupisira. Ito. Mana magpamahaw. Puha na itong lamisa. Kaya ano di, mabuta. Mabuta mo rin sa amin, nga niya kaya zog trapo. May lang mo saging sinaw. Kinahanglan. Zog trapo ng lamisa. Kinahanglan po nga kasaminan. Magkaan siya kinahanglan din sa sabunan, sa tapuhan ng uga. Magandang opisina. Pamahon na batanan. Ang pintang tanan. January 15 na deron. Di ba Senyor Santo Niño? Gasgas naman yun. Muning servisyo karon. Ano kung harapuan ng mga samin. Hapon. Maraming nagawin magbuot. Huwag ako rin magbuot. Ang likod. Sana all. Napag-grout kayo mo din na mao. Para sa kanilin nga. Ano, makumaning tiles. Ito. Huwag na mag... Kaming kamang-kamangan. Eh, makumaning... Ngani... Relax by time.
pagi. Gingi. 5 minutes later. Nara, naman ko ganyan kamang-kamang, naging pupusa, pupusa, ngilit-ngilit. O, nagot na ko, sinigang ang sapayan, basta lang dito, mga bata dito, exam. Sa Holy Spirit of exam, kaning mga bata, mga nilibog ko, mga ginangalan sa bawa. Sa mga nanay diha nga, yung mga anak mo libod to na rubay sabaw preparar. Ako na preparar na kong sabaw. Siga nga hipon. Walang gulay. Paborito yung dining gulay. Okra. Sintaw. Radis. Tangkong. Sinigang with gabi. Flavor. Gabi mix. Paborito ko ni sang apo, Kia. Sinigang. Tapos mga porkis mo hindi ka. So mga hilig nga ni. Pinisanat. Kaya din sila ganahan. Sinigang din yung mga bata namin. Ika kuan magluto kayo sa bujibadzang. Kaon panadang po na sitaw. Nagulo po kong sitaw. Bakit man sila? Sitaw buwad. Wat-watan din na sila. Kaya di na ang panahon ko. Ay, gabi ganapot ko. Matinga mo ang plansahan, di nakabado. Iba magkabado. Huwag yan sa kunilang kabado nyo. Iba man. Yan sa kudaan mo. Kung ma-burnish na. Anak ko na lang hid na. Sipat na ko ugma. Kaya, manis naman. Ito, Alicia. Anak ko isang payag. Tapos ang payag magtikaw-tikaw. Mamatay na ito ang mga pagito. Talong. Buwak. Yan ko rin nagdahig sa alisa. Diba? Babae. Ang sarang dali, puro yung uniform. Simba sila pang simba. Dahil nga ni pa yung style sa Manila sa order bawa pa ko. Naman ako pagpupod sa sina. Kumustan sa hulun. Ako pangindo man. Ano yung wag-wag-buot? Kasi ang may buot-buot ko rin nga trabahoon. Ako naman na most magpamandat eh. Huwag nga.
Simple lang gawa ko. Buot. Gabi, tanan. Happy weekend na. Happy pista. Di na sinusasayin nila ay tatanggap ng amo sa una. So, time ng pagpamista. Pista. Saon, sa lagi.